Yung braso. Andun sa kabila yung chicken, nilabas ka dito. Huli ka. Play. Hello. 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 Szechuan. Sesame Twins lang. Sarap naman ng ulam mo, ah. Parang alam ko na ulam mo. Alam ko na ulam mo. Hula ko may sabaw yan. May pizza eh. Mukhang papakuluin pa yan. Malaki na siya isa. Mga kaibig-kaibigan niya. Hello. Pumasok na. May masok na ng bahay. Please go inside. Please go inside. Wait, open outside. Ice. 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 Nabasag pa itong bata.
doon, oh. No. Sa labas. Doon sa labas. Ay, na. Ilalim. Uy, pumasok lang yung tsinelas mo.